Masukal na gubat na yung napasok natin Mukhang wala nang quarry dito Wala na, sapa man Delikado ni Dre. Mag-ulan yan, kakabantay Akong tubig. Akong tubig Balik tayo dito sa babaw Quarry. Dito tayo ngayon. Dati quarry na namin to. Ayan, ang taas Quarry na namin to dati, kaya lang medyo wala na tayong ma-quarry to kasi puro na mga bato. Bigas na. Ayan, mga bato, bisigas. Nararating lang namin ngayon mga kaibino. Yung loader, gumagawa ng kalsada doon, pababa. Open tayo ng ano dito para maghahanap tayo ng malambot at pwede natin i-quarry. Magawa ng kalsada yung loader natin. Nagawa natin ng kalsada para yung truck na magkahakot makapasok doon sa loob. Ayan, dati mga quarry namin dati yan, matagal na. Iniwan namin to, ngayon pinalikan namin.
puro man ni bato dire, makasunod ang backhoe dire, pero ang truck wala man tayo backfill dire oh. Dili wala pang materyales makuha, ba? Wala yung humok dire oh. Galam daw ko rin, puro gid bato, makaabot ko dito sa ubos, pero wala gid tayo makuha siguro. Yung mga kaibino, gumagawa tayo ng kalsada oh. Pero ang lalaking bato. Masukal na gubat na yung napasok natin ah. Mukhang wala nang quarry dito eh. Tabi po. Wala na, sapa man eh. Huwag dirita mo kuwas kilid doon, ano, puro po ba to? Hey, isa lang mo! Kanaan! Ano? Oo. Ganing gilid? Ano to? Kahit ba? Wala pa akong sulay noon. Katong akong kanaan dito. Ano lang? Eh, ako, isa lang kaulan eh. Panas ka lang. Oo eh, sapa man yun. Lagyan mo ni tubig. Wala, puro taggo kayong mga bato oh. Pag-ulan eh, delikado sa diri mag-ulan. Puro pa pa eh. Umuulan eh. Oo. Delikado ni Dre. Pag-ulan eh, hindi nakabantay eh. Ano tubig? Sa kusog tubig eh. Ha? Ilang tubig eh? O, tingubig eh. Balik tayo sa babaw ah. Wala na ba? Hindi ka na talaga? Huwag ka ng kilid. No? Draw sa may kilid. Itaboy di Dre. Balik tayo dito. Balik tayo, balik.